Hi guys! Welcome again to my mini vlog. Ngayon nga, ihahatid natin si Ethan sa school. Kahit na malaki na yung tiyan ko, ako pa din ang naghahatid sundo sa kanya. Pag hindi conflict sa work schedules ko. So yeah, naririnig nyo, nagtatrabaho pa din talaga ako kahit na malaki na yung tiyan ko. Importante kasi dito na magtrabaho ka pa din kahit na malaki na yung tiyan mo. Basta hanggat kaya mo pa kasi importante din yun para sa maternity leave mo. This week nga pala ay 33 weeks na, ang bilis lang ng panahon. Manganganak na din ako soon. And next month ay plano ko nang mag-maternity leave kasi para ready na ako para manganak sa November. At tignan nyo naman si Ethan, ay kinikis pa talaga niya baby sister niya. Napakalambing talaga na kuya. Sinasabi nga niya, bakit ang bango daw ng sasakyan namin? Sabi ko, syempre naglinis si mami. Ngayon kasi nabuntis ako, bibihira na ako makapaglinis kasi nayuyupi yung tiyan ko. Oo nga pala, at fall na kami dito. Kaya umaga, malamig. Hapon, mainit. Tapos gabi, malamig ulit. Mami, how are you doing? Good. Okay. Hatid natin si Ethan sa school. Yes, I like that. Si Ethan nga ang nag-video niyan kasi sabi niya, Mami, ako na lang mag-video sa iyo. Si Ethan kasi gusto niya mag-vlog. Meron siyang cellphone, puno din ng video. At ayan na nga, nagda-drive na ako niyan papunta sa school niya. Sa mga ganitong oras kasi medyo traffic na kasi naglalabasan na yung mga tao. Pero ang school naman ni Ethan ay 5 minutes away lang sa apartment namin kaya mabilis lang kami. Kaya soon nga, pag nakalipat na kami, medyo malayo na yung apartment namin at kailangan maaga na kami makaalis pag ganitong oras. Ang dami kasing constructions na mga ginagawa, isa yun sa nagpapatraffic kasi sumisikip yung mga daan. Dito kasi sa Canada, pag spring, summer, fall, dyan sila nagko-construct ng mga daan kasi di nagaano kalamig tapos wala pang snow. Pagdating namin ay nagring na yung bell kaya nagmamadali na yung anak ko sa pagbaba at takbo talaga siya. Ren, go, go, go! Slowly! Go! Sige na, come on! Morning! Javen is not yet here. Oh, there you go! Marami ding classmates si Ethan ng mga Pilipino pero hindi na sila marurunong magtagalog. Kaya si Ethan minsan hindi na siya nagtatagalog, talagang nag-i-English na lang siya kahit sa bahay. Pero kinakausap pa din namin siya ng Tagalog para kahit papano ay nakakaintindi siya. At ito na nga, pauwi na ako kasi 2 PM pa naman yung pasok ko hanggang 10 PM kaya magpahinga muna ako sa bahay. At mamayang hapon nga si Daddy na yung magsusundo kay Ethan kasi may pasok na ako. Mag-after school program na lang siya kasi hanggang 3 PM lang yung pasok na tapos ang out ni Daddy ay 4 PM pa. Kaya maganda din sa school na yan kasi meron silang before and after school. Pag conflict sa schedule ng mga work ng mommy and daddy, pwede silang iwan ng maaga sa school at pwede din silang iwan ng matagal sa school sa hapon. So hanggang dito na lang guys. Bye!